Good morning! Nag-iisip ka rin ba ng kung ano ang maaari mong iluto ngayong araw na to? Halika't samahan mo ko sa isang simpleng putahing meron tayo. Napakasimple lang ng iluluto nating ulam ngayong araw na to. Maaari mo itong isama sa isang napakasimpleng puting kanin o di kaya naman ay sa isang napakasarap na sinangag. Kakailanganin lamang natin dito ng kalahating kilo ng lomo, ginayat na luya, ginayat na bawang, hoisin sauce at sibuyas. So kung mapapansin nyo, mas napadali ang aking mga gawain lately dahil nag-ready ako ng mga luya at bawang na ibinabad ko na sa canola oil sa isang jar. Marami kayong maaaring pagpilian na hoisin sauce sa inyong mga paboritong grocery. At ito ang malimit kong gamitin na brand. So dadagdagan ko lang ang dami ng aking sibuyas para kahit papano ay manuot ang kanyang lasa sa ating lomo. Ang lomo ay ang malambot na parte ng baboy na kung saan ay mas madaling lutuin kumpara sa ibang parte nito. Let's start cooking! Ito na rin yung ating grated na ginger. Dahil sa bawang, sibuyas at luya, nagiging napakagbango ng isang lutuin. And then, ito yung ating sibuyas. Lalagay ko na yung ating lomo. Haluin lang natin siya ng bahagya.
And then, salt and pepper to taste. Yes, pwede tayong gumamit ng toyo kung gusto ninyo. But then, salt and pepper ang mas preferred ko for this time around. So, pagkatapos ng salt and pepper, that's the time na lagyan naman natin siya ng hoisin sauce. Okay, ito yung ating hoisin sauce, at least 1 tablespoon. Mananis-nanis ang lasa ng ating hoisin sauce na may kakaibang aroma. Kaya kung hindi nyo nais yung sobrang tamis sa inyong mga lutuin, kagaya nito, tansyahin nyo lamang yung nais ninyong lasa. Dagdagan na natin ng konti pa. Pwede rin kayong mag-add ng black beans if you want. Or some tofu. Almost done. At ganyan lang siya. It's almost done. And then, to add some spice, lagyan natin siya ng at least 2 hanggang 3 pirasong sili. Depende kung gaano kaanghang ang nais ninyo. Yan. Okay, so allow it to simmer for another 3 minutes sa mahinang apoy.
ng mga karagdagan pang video, pindutin lamang ang notification bell down below to get many more updates. Thank you for watching!